samahan nyo kami sa aming second ride. Sa araw na to, ang aming destination ay doon sa Infanta, Quezon. So kami ay babaybay mula dito sa Calamba City, papuntang Alabang, Sukat, Bikutan, na kung saan ay doon namin tatagpuin ang aming mga kasama. At mula doon siguro ay ladan kami ng C6, Kainta, Antipolo. At yun lang guys ang alam ko munang dadaanan. And then update ko kayo kung ano pa yung mga lugar na aming dadaanan. So sana samahan nyo kami. At Lord God, gabayan mo po kami sa aming biyahe. At medyo malayo-layo ito. Pagkakataon ulit na aming maikot ang mga lugar nito para iyon ay aming ihahatid sa inyo. And guys, exactly 2:50 na madaling araw, kami ay tutuloy na ni Paring Dante at aming imimit ang aming makasama doon sa Bikutan at kami ay tutuloy na ng Infanta, Quezon. Yan guys, dito na kami ngayon sa Bikutan, Taguig. 4:10 ng madaling araw. So, ibig sabihin isang oras at 20 minutes ay mula sa aming bahay ay narito na kami ngayon sa DOST Bikutan, Taguig at tinintay pa namin yung ating mga kasama dito sa aming meeting place. Hello guys, yan, dumating na rin ating mga kasama. Si Sir Rodel, si Sir Dondon, ayun, okay na. Sir, okay na tayo? Okay, go na. Going to, saan ba tayo punta? Infanta, Quezon. Okay guys, 6:15 in the morning, dito na kami sa Binangonan, Rizal. At kailangan mag-recharge muna. Ayun, at sumasandok na si Kuya. Papakita namin guys kung anong kinain namin, ha. Kailangan namin mag-recharge. At malayo pa ang Infanta, Quezon. So yan guys, yung aming in-order. Mami with rice. Yan. Pampa-recharge muna. Ito yan, si Kuya. Yan ang maraming, suki. Ang mga bikers. Yan. Si Rodel. Yan, si paring Dante. Mamaya guys, mapakita namin kung paano inubos to. Ayan guys, yung mami nila. Ayan, with fried rice. Okay, paminta. Yes, sili. At toyo at kalamansi. Ayan. So ayan guys, panapat na yan. Ang pwede ng pang-recharge yan. Guys, ganito pa lang. Wala silang kainan dito. Standing position. Para pagkain, diretso agad. Ayan. So, yun nga, para mabilis kainin. Ayan. So, ibit-ibit sa upuan. Ayan. So, kain po tayo. Ayan guys, tapos na yung pagkain namin. Ayan, medyo masarap yung pagkain nila rito. Ayan, ubos na ubos. Ayan, ayan, pwede na yan. Pwede na pang recharge. 6:15 AM. Dito pa lang sa Binangonan, Rizal. Ayan guys, ang buhay ng mga patyakeras. Kahit saan, pwedeng kumain. Kumapag-recharge. Sir Donos. Ayan, pinakamalakas namin. So ayan, medyo natapos na lahat ng pagkain. Ayan, so tingnan ng konti at tatakbo na ulit. Medyo malayo pa ang ating pupuntahan sa Infanta, Quezon. Ayan, dami kumakain. Ayan guys, kami ay papunta na ng Baras, Tanay, at diretso papuntang Quezon, then Laguna. Yan.
Ayan, malayo na yung mga kasama. Ayan guys, dito na kami. Yan, papunta na kami ng Cardona, Morong, Rizal. Ayan guys, ang ginanganan Recreational Center. Malapit na kami sa Tanay Rizal. At kami didiretso ng Infanta, Quezon. So, 2 oras na siguro nasa Infanta, Quezon na kami. Okay guys, so dito na kami ngayon sa Cardona, Rizal. So sunod dito ay Morong na, Morong. So palapit na kami ng palapit sa Infanta, Quezon. Ayan yung mga kasama natin guys. Ayan. Nahuli na ako yan noon. Okay guys, so papunta na kami ulit sa Morong, Rizal. Ayan guys, dito na kami sa Morong, Rizal. And so sunod na rito ay Tanay Rizal na. Siguro o Pililya, hindi ko alam ko. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung ano sunod na sunod na bayan dito sa Morong. Ay mamaya guys ay kukuha din natin ng video. Yan guys, habang nagpapahinga ang mga tropa dito sa kanto ng Morong, Rizal. Ito, tinitignan namin kung paano masakyan yung kabayo na to. Mabilis kaya to. Try natin. Yan. Okay. So mga kabadyak, dito na kami ngayon sa Tanay Rizal. Ang ganda rito, meron pala itong bakasyonan. Ito, kung gusto niyo pumunta rito, maganda ang lugar na to at nakaka-release ng stress. Ito, at medyo malayo lang pero maganda guys. Ang ganda yung lugar at siguradong mag-enjoy kayo rito. Hey guys, yan lang muna at pagdating namin sa mga ibang lugar dito sa Rizal, ipapakita namin kung ano yung mga magagandang bagay na aming nakikita dito sa aming daraanan. Ayan guys, may mga ibang dumating na kasama. Galing ba ng Angon, Rizal. So yan ay dito ang tambayan ng mga patyakeros kapag gusto magpahinga ng konti habang kapalipit na sa kanilang destination. So guys, sinulit ko, napakaganda itong lugar na to. Pagsalan natin kung may mga pagkakataon kayo. At although ito yata ay medyo sarado pa rin dahil pandemic, pero alam ko yung malapit na magbukas ito guys. At welcome po tayong lahat dito sa Tanay Rizal. Ayan mga kabadyak, ito may dalawa kami nakasama rito, taga-Angon Rizal. Ayan, at sila ay bababa rin ng Rainbow Resort, no? Sa Tanay ba rin ba yun? Parting Tanay Rizal. So guys, dito ang tambayan namin. So mamaya ay tatakbo na rin. Konting pahinga lang, kailangan namin mag-recharge. Ayan mga kabadyak, so ito pa yung isang lugar dito sa Tanay Rizal. Overlooking sa mga bulubundukin na yan. So ang ganda ng palibot. Ayan guys, pag kayo pumunta rito, istambay lang ng konti rito at mawawala ang inyong pagod. Yung pagod ng pagbabike ng 5 oras. Pag dumating kayo rito, sigurado tanggal ang pagod natin guys. Ayan, so mga kapadyak, dito na tayo sa Tanay Rizal. Ayan guys, so yung ating mga tanawin dito ng mga bulubundukin sa lugar na to. Ayan
Yun. Sa palibot nito ay puro bulubundukin dyan. Ayan, ang ganda ng tanawin. Ayan. So dito marami tumatambay para lang makakita ng mga magagandang view. Ayan. Okay. Mamadyak na tayo. And at the same time, may marami pa tayong view na nakikita dito sa Tanay, Rizal. Tanggal ang pagod. Ayan. Doon tayo sa likuran ng bundok na yan. Doon tayo pupunta. Doon sa Quezon. Ayan. Ayan guys. Dito na kami ngayon sa kabilang daanan ng Tanay. So halos katapatan namin ang windmill. Ayun, no? So halos pantay na kami ng windmill sa Pililla. So ang kabila pala nito ay Pililla guys. Ayan, no? So yun ang mga bulubundukin ng Pililla. Ayan. So ito pala yung kabila nito ay Tanay, Rizal. Tanay, Rizal, no? Ito. So ito ngayon guys yung daanan dito. Ayan, akyat. Ayan, so guys, ito ang highway dito sa may Tanay, Rizal. Hello mga kabadyo, dito na tayo ngayon sa Tanay, Rizal. Meron palang pahingaan dito sa tabi ng kalsada. Ayan sir, thank you. Ayan, may pang sakto. Ayan, pampa-recharge ng konti. Ayan, ang haba ng pahingaan na to sa tabi ng kalsada. So mga kapadyak, kailangan natin ito kapag tayo ay pumapadyak na napakalalayo. Samantalayin natin kapag meron tayo nakitang ganito na mga pahingaan, dahil kailangan natin ito. Huwag natin pilitin kung tayo napapagod na. At syempre, number 1, kailangan natin ng maraming tubig sa papadyak. Hirap ng may dehydrate at medyo malayo pa tatapuhin. So 9:30 in the morning, nandito na kami sa Tanay, Rizal. Ayan mga kapadyak, yung aking hinigaan kanina. Ang haba-haba nito. Pwedeng 3 katao. Ayan yung ating mga kasama. Ayun, nagpapahinga din sa may tindahan. Ayan, kumakain ng konti. Ayan, para makapag-recharge din. Maya-maya ay tatakbo na rin. So, ganito lang buhay natin, no? Kapag napapagod, maghanap ng pahingaan. Kaunting minuto. Pwede na yun. At makapag-recharge na tayo. Then, para mamaya ay malakas na ulit tayo na pumadyak at malayo pa ang ating pupuntahan. Ayan, guys, ito na ulit. Nagkahapot-hapot na tayo ngayon kanina. Yung mga kasama namin dun sa pahingaan. At ito, inabutan na rin kami rito ngayon. So, ayan, papahinga rin sila. At magpapahinga at inom ng tubig dyan sa may tindahan na yun. Okay, guys. So, malapit na ang aming destination, Infanta, Quezon. Ayan mga kapadyak, habang tayo papahinga rito sa lugar na ito, papakita ko sa inyo kung gaano katarik ang kinalalagyan namin ngayon. Ito ang kalsada, pero hindi nakikita kung ano yung dulo nito. Ayan, sana may dumating na masakyan. Makikita nyo, ayan kung paano umangat. Ayun, yun. So ayan guys, ayun yung motor. So kanina, ayan napakatarik ko ng lugar natin na to. So kapadyak, mga kapadyak, puntahan nyo ang lugar na to at nakaka-release ng pagod. Tingnan nyo, yun yung lugar na yun. Kita na yata yun tayo rito yung Laguna de Bay. Ayun, yung malayo na yun. Okay. Laguna de Bay yun eh. Ayan guys, yung ating mga kasama. At nagpapahinga rin. Ayan. Ayan
Ayan mga kapadyak, tayo ngayon ay tumatakbo na ulit. At katapos ng pahinga, ayun, nakapag-recharge ng konti. So ayun, yung ating mga kasama, si Dondon, nauuna na. Medyo matarik lang ng konti ang inaakit namin ngayon, kaya ayan, umiporting na rin yun si Paring Dante, ang aming senior. Ayan, so nahuli na yata ako. Ayan guys, so masyado matarik ang inakit namin ngayon. Ayan, so hinay-hinay lang sa pag-akyat. Ganito lang naman talaga. Pag di kaya, huwag mo persahin. Aabot ka rin, dahan-dahan lang ang takbo. At makakaabot din doon sa paroroonan. Safe ride lagi. Yan, so ayan guys, medyo maganit. Maganit ng konti. Ayan. So nandun na sa tuktok si Dondon. Ayan si Paring Dante. Ayan na rin. Ayan, hiking bike. Mahina ang akyat. Dahil maganit talaga. Ayan guys. Ayun. Uminto na sa dulo. Napagod na si Dondon. Ayan. Ayan guys, sa tabi ng kalsada. Meron din palang ganito rito. Ayan. Sa pagitan ng Tanay at Santa Maria, Laguna. Ayan guys, pagbaba doon sa mahabang babaan. Ayan, so dito matatagpuan ito. Ayan. At sa harapan nito ay ito, itong mga bulubundukin na ito. Yun yung aming panggalingan doon sa Morong at sa Tanay. Hello guys, dito lang pala kami sa Santa Maria. Santa Maria, Laguna ba? Santa Maria Laguna. Ay, Santa Maria Laguna. So ito, yan o. Yung merong Fatima. Okay, sa Santa Maria, Sampaloc, Tanay, Rizal. So, ibig sabihin, asawa pa rin pala ito ng Rizal din mamaya. Santa Maria na. So maganda itong lugar na ito, no? Pahingaan din ng mga bikers. Ayan, may mga nakilala kami rito. Ayan, no? Saan kayo galing, sir? Cubao. Cubao naman. Tapos, papunta kayo lang. Ayan, shoutout sa mga taga Cubao. Ayan, riders, like, ano, no? Bilante team. Ayan, ang Bilante team ng Cubao. Saan ang diretso nyo, guys? Yan sana may kaibigan kami may restaurant. Dito rin lang pala sila at babalik na rin ng Cubao. Okay, so magkaiba ang aming ruta. So, safe ride mga kabayan. Okay. Mga kapadyak, safe ride tayo. Paluan to. Ayan, safe ride. Ayan guys, pagbaba namin ng Barangay Matalingting, Santa Maria, Laguna. Ayan, sa sobrang ganit ng kalsada at talagang papawisan na. Ayan, nakita kami ng buko at may merienda muna. Ang buko, alas 10, medya na po ng tanghali. May kabayo, ginagamit din nila. Ayan, sasakyan para sa ng buko. Ayan guys, so kami papahinga muna rito at kami kakain muna ng buko. Ayan guys, yung kabayo ang ginagamit nilang rito. Sakyan ng mga kalakal galing ng bundok. Yan. So kabayo lahat ang pinagsakyan ng mga buko na to. Dami. Yan, dito lang sa tabi ng kalsada yan, no? Yan sa pagbaba lang ng bayan ng Santa Maria, Laguna. Eh mga kapadyak, 11:30 na ng tanghali ay dito pa rin kami sa bulubundukin ng Santa Maria, Laguna. Siguro mga 30 minutes ay
abot na rin kami sa Infanta, Quezon, sa Jeriel's Peak. Ayan, palakad na uli kami. Ayan guys, dito sa may bandang taas ng Santa Maria, malapit na sa Infanta, makikita lahat ang tanawin, mga bundok. Overlooking lahat dito habang nagpapahinga ulit. Kailangan magpahinga. Ayan, marami rin kumuha. Ayan. So, alas 12 na ang tanghali pero wala pa kami makitang kainan dito. Medyo nakakagutom na rin. Pero ito ang gagandang tanawin. Mukhang nawawala ang aming gutom. Lahing bundok, oh. Bulubundukin ng Rizal at Laguna. Ayan guys, pagkatapos lang ng boundary ng Santa Maria, eto, merong kainan dito. Ayan, dito na kami kakain at talagang gutom na kami. Ayan. So, pinintay namin ang pagkain. Ayan, niluluto pa. So, pahinga muna kami rito. Mamaya ay makakit na ng Infanta, Quezon. Sakto alas 12 ng tanghali ay nakarating na kami rito sa Santa Maria, Laguna. Ito yung lugar na dinarayo ng mga riders, bikers at mga iba pa ng mga turista. Ayan, nakala kong babangga tayo ng sakyan. Ayan, oh. So, lalaki ng letra. Sinlalaki ng tao. Ang ganda guys, ang ganda. Pwedeng balikan. At last, nakarating na rin kami dito sa Infanta, Quezon. Ayan guys, sa hangin. Sa wakas at ito, alaw na medyo ng tanghali ay narito na rin kami. Ayan. So ito, welcome to Mabuhay Infanta. Ayan. Mission accomplished. Mga kapadyak, dito sa lugar na to, sa Infanta, Quezon, ay makikita natin ang kilometer 90. Welcome Little Baguio. So maganda rito, parang Baguio. Yung mga dadaanan, yung mga view. Dito meron silang may lagoon. Ayan, lagoon, no? Tapos meron silang, ayan, swimming pool ba yun? Ayan, sa loob. Ayan, so marami tayong makikita rito. So magandang pasyalan dito sa lugar nito. Right after ng Arco. Ayan yung Arco guys, ha. Ayan yung Arco ng Infanta, Quezon. Pagkagaling ka ng Santa Maria, Laguna. Ayan, so maraming nagpupuntahan dito. At yan, may kainan din. Pwede ka magpahinga. At maraming kainan dito. So siguradong magugustuhan nyo. Okay guys, so pasyal lang kayo rito. At nakakatanggal din ng pagod. Lalo na sa amin, no? Na bikers, sa atin. So, tanggal ang pagod dito. Masasarap ang pagkain. Ito, tinarayo rito. Yung ating mag-anak. Laki, oh. Yan. Dito lang yan sa kilometer 90. Yan mga kapatid, dito na rin kami sa Jeriel's Peak. Dito sa itaas ng bundok Sierra Madre. Yan guys, yan ang ating Sierra Madre. Bundok ng Sierra Madre. So mga kapatid, be sure na pag kayo pumunta ng Infanta, Quezon,
sana ay mapunta yun ganito. Maganda to, sobrang lamig at maganda ang paligid. Okay guys, meron pa tayo nakita dito na magandang view dito sa tabi ng kalsada. Ay, may falls oh. So ito parte na ng Real Quezon. Kasi kami ay pauwi na rin. Bababa kami ngayon na Real Quezon at anda namin ay dun sa Pami Laguna. Okay guys, oh, tingnan nyo. Ganda oh. Pwede kayo maligo dito. Hello guys, tingnan nyo oh. Dito sa gitna ng gubat sa tabi ng kalsada. Ganda ng bulaklak niya. Parang uwi. Ayan. Ano kaya yan? Dito. Ayan, ang ganda oh. Ayan oh. Mukhang unggoy nga. Ang galing oh. Ano kaya itong halaman na ito? Okay guys, comment niya. Medyo curious lang tayo dito sa mga nakikita natin dito sa gubat sa tabing kalsada ng Sierra Madre. Bundok ng Sierra Madre. Yan guys, pauwi na kami. Medyo inabot na kami ng gabi dito pa lang sa lugar na to. Ito yung intersection ng Infanta at Real. So papunta na kami ng Real at lalabas na kami ng Pami. So guys, kung di ka man makukuha na yung mga video ng mga dadanan namin, pauwi, ay dahil abutan na po kami ng gabi. Sesya na po. Yun ang mga kabadyak. Dahil inabutan kami ng gabi dito sa Real Quezon. At inabutan pa rin ng malakas na ulan. So kami ay naghanap muna ng temporaryng matutulugan. Obligado kaming mag-stay dito sa lugar na to at delikado ang dadaanan sa bulubundukin ng Real at Pami. So guys, dito muna kami nakahanap ng aming matutulugan dito sa Lomi House at meron pala silang mga pinarerentahang mga tulugan dito sa kanila. Good morning mga kapadyak. 2:30 ng umaga ay nagising na kami ni Sir Rodel dahil medyo namamahay yata. So konti lang tulog pero okay na din at nakakuha na rin ng konting lakas para mamaya yung aming dalawang kasama, si Dondon at si Parindante, medyo napahimbing ng tulog at ngayon ay nagkakape na kami para mamaya siguro mga 4:30 ay lalarga na rin kami pauwi ng Calamba City at sila naman ay diretso na rin ng Las Piñas. So ito guys yung ating mga tinuluyan dito sa bahay na to. Sila ang nag-maintain ng kantina tao dito sa Real Quezon. Ayan guys, so habang nagkakape, preparation para makauwi na ng Calamba mamaya sa Las Piñas. Ito, umulan na uli rito at sana tumila-tila mamaya para kami ay makadiretso na ng uwi mamaya. So guys, dinig nyo, napakalakas pa rin ng ulan. Ayan mga kapadyak, ito yung aming tinuluyan ngayon. Medyo papasok lang siya, akyat, pero okay na rin. At maayos naman yung aming tinulugan. So ayan, kapadyak, ayan yung ating mga bike na at least meron siyang kasama pa yung kulungan ng manok. Ayan, at may bantay na aso. Ayan, nandun. So ayan guys, ito yung ilalim ng aming tinulugan na kubo. Ayan, so akyat pa tayo. Papakita ko namin sa inyo kung ayan si Sir Rodel. Okay, so ayan, ito na. Dito na kami sa bahay guys. So ito yung kasama namin. Medyo ayos pa rin ang kanilang tulog. Ayan, ito yung kabuuan ng aming bahay na inupahan ng isang gabi.
At ito ay pwede na rin pagka ganitong klase ng emergency na kailangan merong tulugan dito sa lugar na to. Okay guys, ito lang yung nangyari sa amin sa aming pagbabike at ito yung nangyari naman sa atin lahat. At comment lang guys kung meron na kayong naranasan na ganitong klase din ng nangyari sa inyo habang kayo ay nagbabike sa malayong lugar. Mamaya ay pag tumila ang ulan ay kami ay pauwi na rin at hopefully ay makauwi na at alalang-alala na rin yung aming mga mahal sa buhay. Dahil kagabi ay talagang nagtatawagan na rin sila. Mabuti na lang at meron tayong cellphone na nagagamit. Ayan guys, 4:30 na in the morning. So kami ay nag-aayos-ayos na. At kami po ay lalarga na, pauwi na ng aming bahay, sa aming mga bahay-bahay. Dahil naghihintay na ang aming mga pamilya. Dahil first time isang gabi, hindi nakapiling ang mga asa-asawa. At yun, ayan, ito, nag-ayos na kami. Ito ang ating mga kasama. So guys, ayun yung tinulugan namin. No? So ang ganda ng aming apartel. So salamat sa may-ari at hindi kami nahirapang maghanap. At naging maganda naman ang aming pamamahinga. At ready na guys sa aming pag-uwi. Okay, so Lord, please help us again on our ride. Or be safe in our ride again. Thank you. Ayan guys, pauwi na kami. Palabas namin ang aming tinirhan. Salamat sa bahay na to. Kami nakapagpahinga ng maayos. Yan. So, okay. Ito yung dadaanan. At lalabas na namin yung aming mga bisikleta. Ayan guys, aircon ang aming tinulugan kagabi. Ito natural air, passage ng air para pumasok sa aming tinulugan. Fresh air. Ayan guys, ayan, so inaayos na namin kung paano ilabas ang aming mga sasakyan. Bike. Ito guys, nasa loob ng kulungan kasama ng manok para safe ang aming sasakyan. Ayan, nasa loob si Parindante, si Radel, si Parindandon narito na sa labas, nag-aabang. At ayan, papakita namin kung paano namin nilagay ang aming mga sakyan dito sa loob. Talagang sinipti muna namin ito para siguradong may masakyan pauwi. Ayan guys, so isisa na namin nilalabas yung aming bike. Ito lang talaga ang lagayan kasi para safety. Mahirap na at wala kami masakyan pabalik. Kaya tinaga namin ipasok dito sa kulungan ng manok. Ayan, so medyo madaling pa. Ayan, nagtutunugan na ang mga manok. Nagtitilawan ng mga manok. Madaling araw na. Ayan, so nilabas na yung isa. Ayan. Medyo nahihirapan lang at medyo masikip. Ayan. Ayan. So, kakain na yung isa. Okay guys, nilalabas na rin yung pangalawang bike. At medyo masikip lang talaga ang aming pinaglagyan. Siniksik na namin doon para safety ang aming mga sasakyan. Okay, yan. Medyo masikip lang at medyo dalisdis ng konti.
madulas at saka medyo masikip. Yan na. Oops, dahan-dahan. Okay, so yun. Safe na nilabas yung isa na, ang dalawa. Okay, medyo masyadong mataas itong pinaglagyan namin. So, 8 steps bago maka-akyat dito sa aming tinuluyan. Yan, nilalabas na rin yung pangatlong bike. So, habang hinintay natin yung tagalalay at nasa baba pa, inaayos yung aming mga bike. Yan. So guys, ito nakikita nyo sa loob. Yan, kulungan ng manok ng pinaglagyan para safety ang aming bike. Ayan. May kalapati rin dyan, pre. Ayan, may kalapati. Ayan, so nilalabas na ni parang dante yung bike at hindi pa nakabalik yung aming mga kasama. Medyo mataas. Ayan. Ayan. Okay. Ayan guys. Saktuhan ang dinaanan papasok at yung bike ay saktuhan din. Okay, sasabit. Ayan. So, meron pang pangilusot. Ayun, nakalusot na rin. May baba na rin pangatlong bike. So, isa na lang. May ilalabas guys. Ayan, pang-apat na bike na. Ang nilalabas at ready na pauwi guys. Ito, so ito mahirapan din maglalabas. Ito, so medyo mabigat. Yan yung aking bike, medyo mabigat nga lang. Ayan, magyan pa rin. Ayan, so kasi may dalang bag eh. Alam yata matutulog kami rito kaya nagdalang damit. Tsaka yung mga gamit ready, no? Next time pala, ganun din gawin natin. Makapagdala tayo ng ating mga gamit. Okay guys, sana kung may experience nyo yung mga bagay na ito, napapanood nyo, sana ay magkaroon din kayo ng konting aral, idea, na sana pag alis ninyo at malalayong pupuntahan ay magdala na ng mga personal na gamit. Ayan, damit at mga ano pa para ready. Okay guys, ito palabas kami. Ito bibigyan ko uli ng idea. Ito yung pinaglagyan ng aming bike kanina. So maluwag naman siya. Yan, may aso at may mga lagyan ng mga manok. Ayan. Oh, thank you. So yan, so guys, ito pababa na kami at ready na para makauwi. Salamat at tumila na rin ang ulan. Guys, ito yung mga may-ari. Salamat sa mga gamit na pinahiram. At kailangan yung ating kompromiso. Importante yan at tayo magbabayad naman ng ating kompromiso sa kanila. Although napakamura, so kailangan upa. Salamat. At, hindi, nabayaran ko na. Nabayaran mo na yung mineral water na din. Ayan, 600 lang guys, tingin nyo. So, 158, so mura-mura. Kaya kung kayo ay mapapadaan dito at mamasan nyo katulad sa amin ay dito lang sa Lumihan. Hanapin nyo lang itong lugar nito at meron silang available na transient na tutulugan na pwedeng i-order sa atin. Okay guys, hanggang dito lang muna at kami alis na rin at medyo
medyo madilim pa, pero ayun ay manageable na rin at yun naman ay pasikat na rin ang araw maya-maya. Sir, anong pangalan na din ang lugar mo? Lumihan? Lumihan sa Pinaglagarian. Ayun, Lumihan sa Real Quezon. Lagarian sa Real Quezon. Okay guys, thank you. Yes, we are ready to go. So, chinecheck na lang yung mga gulong at iba pa para bago kami umalis ay safe na safe yung aming mga sakyan. Yan guys, alis na kami. Buti na lang at check up namin, meron palang butas yung gulong sa kasama namin. So yun ay pinapalitan muna at may dala namang interior. So yan guys, pagka kayo lumalayo ng biyahe, kailangan kumpleto ang gamit at importante may interior, kaya pampatche at yung pang bomba at siguradong magagawa ang ating mga bike for safety purpose. Okay guys, dito tayo ngayon sa tulay. Sakop na po ba ito ng ano? Real pala. So ito sa Tigluan Bridge dito sa Real. So ito guys, tingnan nyo, ang ganda ng tulay. Then yan yung mga bulubundukin ng Real. Okay, so narito rin ang ating mga kasama. Ayun, yung mga kabataan natin. Ayun. So, okay. So, go. Ayan. Guys, yung kalsada rito, medyo matarik din. Yan yung galing kami dyan, galing ng Real. Ayan, medyo matarik din talaga. Hello guys, dito na kami ngayon sa Barangay Magsaysay, Sinaloan, Laguna. Medyo umuulan ulit. Ayan, kaya medyo napahinto dito sa lugar na to. Ayan guys, medyo mahaba-haba rin pala to. Mula Real hanggang Pami, 40 kilometers. So ngayon ay naka 26 kilometers na kami. Dito na sa bayan na ng Sinaloan, Laguna. Ayan guys, dito na kami sa kanto ng Pami, Laguna. Ayan, Pami, welcome to Pami, Laguna. Galing kami ng Sinaloan at Real, Quezon. Ito na yung intersection. 9:30 ng umaga. Ayan guys, dito kami ngayon sa Paki, Laguna. So nakita niyang makasama kung saan daw maganda kumain dito, Manay's Eatery. Tingnan natin kung anong pagkain nila rito. At medyo gutom na rin. Maaga pa umalis sa Real, Quezon. Yan sa loob guys, maganda ang garahe. Nandun lahat yung mga bisikleta namin. Papasok tayo sa loob, tingnan natin kung ano mga pwedeng makain. Yan guys, nakikita na lang namin yung aming pagkain. So yan, sa loob, medyo maganda ang kainan na ito. Malinis, tsaka yung sarap ng mga pagkain. Nakakagutom. Ayan, picture pa lang, nakakagutom na. Ayan guys, nakahanda na yung order namin. Kanin na lang ang gulang. Gutom na. Galing pa ng Real Quezon. 40 ng umaga. Galing araw, umalis doon. So ngayon, ang suggest na ng umaga, dito na kami sa Laguna. Yan ang namin, umagaan dyan, tanghalian. Almutang. Nanas naman umagaan, tanghalian. Dito sa Pakil, Laguna. Yan, gutom na. Dahil kami pagod na sa kapapadyak. So kailangan natin kumain. Buturit talaga. Ay siya. Talagang ganyan guys sa mga padyakeros. Pagka talagang umabot sa porosyon na gutom na, ay talagang kailangan kumain para makapag-recharge. Ulit tayo.
Yan. Okay. Sana makauwi na kami doon ng maayos sa Calamba at sa Las Piñas City. Yan guys, pagka kayo napadaan dito sa Paquil, Laguna, natin nyo, puntahan ninyo itong kainan to, mura din ang presyo, tabi lang ng highway. Yan guys, so dito na tayo ngayon sa Lumban, Laguna. 10 minutes ride mula sa Paquil, Laguna. So maganda guys, tulugan na to. Pagka kayo napadaan, huminto kayo at kumuha din kayo ng mga videos, pictures. At napakaganda talaga. Hello guys, so ito ngayon yung isa pang bayan ng Laguna. Welcome to Kalayaan. Okay guys, maganda sa lugar na to. Dito yung hydrothermal power plant. Okay, dyan sa kabundukan na yan, nandun yun. At pagbaba mo naman dito ay Lumban, Laguna. Welcome to Kalayaan and Lumban, Laguna. Okay guys, dito na po tayo sa Pagsanan, Laguna. 50 minutes ride from Lumban, Laguna. So proceeding na po tayo to Santa Cruz, diretso ng Calamba City. Ayan guys, yung City Hall at ang simbahan. At I hope guys na nagustuhan nyo yung mga places na pinapakita namin na aming napuntahan dito sa probinsya ng Laguna.